Cashless at paperless transactions sa San Fabian opisyal ng aprobado. Para sa detalye, nagbabalik Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Opisyal na inaprubahan ang Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang Municipal Ordinance No. 12 Series of 2025 na nag-uutos sa unti-unting pagpapatupad ng cashless payment systems at paperless transactions sa pamahalang bayan ng San Fabian. Ayon sa pamahalang lokal, bahagi ito ng mas malawak na programa ng Ease of Doing Business at e-governance na layuning mapabilis, mapadali at gawing mas transparent ang mga transaksyon ng publiko sa munisipyo. Bukod dito, inaasahan ding magiging mas environment-friendly ang sistema dahil mababawasan ang paggamit ng papel sa mga opisyal na proseso. Sa ilalim ng ordinansa ay susulong ang paggamit ng mga digital payment channels para sa pagbabayad ng mga bayarin at iba pang serbisyo ng pamahalaan. Kasabay nito ay patutupad din ang paggamit ng secure digital data management systems upang mapahusay ang efficiency sa serbisyo at mabawasan ang oras ng pagproseso ng mga dokumento. Ang pag-aproba ng ordinansa ay isang mahalagang hakbang tungo sa modernisasyon ng lokal na pamahalaan at inaasang mapapalakas sa digital transformation ng kanilang mga serbisyo para sa mga epesyenteng paghatid ng serbisyong publiko. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.